Mayong hapon mga idol. For today's video, welcome to my vlog. Nagpila ang mga truck mga idol. Napamidri sa Gallego. Kaya yung mga napito ng giloto. Para sila din na may hapang truck diri Di na may hapang truck. October 23. Ayaw mo pagkalimot mga idol sa pag-like ug follow. Nga kasubida oy. Huwag na kayong tumulay dyan, babalik din kayo.
Kakulay. Loto na gol. Dito taman mga idol. Hanggang magbaktas. Di makaya, di maya pang tractor mga idol di sa Galigo. Toy checkpoint dito sa unahan. Mula sa ito, di yapong ka. Kalusot kay tangan ka ug pabalikon ka diri ah. Pila kay kilometro ang truck di ka nagparking sa dalan. Pero salamat sa mga itambayan nga na nagpalibre sa Glogaw. Salamat kuya ate. Aros kaldo. Ayan mga idol. Wala yung muagi diri nga wala nagbidyo. Puro gyud nagbidyo. Among nagyan gabi sabi to ka baha pero kaya ra kay hinay dako atong truck. Hinay ta mga idol hinay samtang nagulan. God bless mga idol, God bless.